So, ang gagawin po natin ngayon ay pork ribs caldereta. Bago po tayo mag-umpisa, kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, please lang po mag-subscribe na kayo. At pakishare na rin yung ating video. So, ang una natin gagawin ay mamarinate natin itong ating pork ribs. Meron tayo ditong pork ribs, more than 1 kilo to. So, imamarinate natin siya ng isang kalamansi. At soy sauce. 1 tablespoon na soy sauce lang po. So, pagkatapos nito, umpisahan na natin yung ating panggigisa. Ngayon, maggisa na tayo. Konting oil lang. And then, pagsabayin na natin yung ating bawang at sibuyas. Pagkatapos pag naging golden brown na yung ating bawang at sibuyas, isunod na natin yung ating pork ribs. So ngayon, ilagay na natin yung ating pork ribs. Takpan muna natin. Ngayon, isunod na natin yung ating tomato sauce or tomato paste. One cup of tomato sauce. Hayaan muna natin siya ng kumulo. After, lagyan natin siya ng tubig. So ngayon, lagyan natin siya ng brown pepper, half teaspoon. Lagyan muna natin ng konting salt. And then 1 teaspoon na sugar. Tapos lagyan natin siya ng 2 cups of water muna. Palambutin muna natin yung ating pork ribs ng 20 to 30 minutes. Saka natin siya babalikan. Okay, tingnan na natin. Ngayon, isusunod na natin yung ating patatas. Takpan natin uli. Then, medium heat na lang. So, ngayon ang isusunod natin yung ating carrots. Pakuluan natin ng 2 minutes. And then, isusunod natin yung ating bell pepper.
Ngayon naman, isusunod na natin yung ating bell pepper. Hindi na natin kailangan takpan, ihalo lang and then luto na. So, ito na yung ating pork ribs caldereta. So, ito na yung ating beef caldereta. Almost 30 minutes nating napalambot yung yung pork ribs. Yan. Yung ating sauce. So, ito na yung ating finished product. Maraming salamat po sa pagsubaybay. Thank you for watching. Sana hindi kayo magsawa. Hanggang sa muli, kung hindi pa ho kayo nakapag-subscribe, mag-subscribe na po kayo. Salamat!